Ito na. Pinalitan ko na yung naka-install na park light. Plate light. Sorry. Plate light. Mali pala yung na-install ko. Ito. Ito yung pinalit ko. Ito yung unang in-install ko. Ito pala ay sa park light din sa harap mismo. Tapos ito yung pinalit ko na. Ayan. Ito na siya. Ito yung sa plate light. Ayan. Plate light. Ngayon, since na-install ko yung sa harap sa kabila, kable baliktad, medyo naapektuhan yung fuse. Kaya ayan. Ayan. Ngayon, i-install naman, may extra pa siya. I-install ko naman itong reverse. Yung reverse light. Nakita mo, dito ko i-install yan. Sana. Yan. Ngayon, tatanggalin muna natin. Dito siya. Ayan. Ito muna. Tanggalin muna natin yung wire niya bago i-twist to counterclockwise, clockwise rather. So ito na yung papalitan natin na reverse spark light. Yan, kikita nyo pag ganun yung ikot ko. So pagpabalik niyan, pag ganun na ulit. So ito na siya. Ito na yung pinanggalan ko, nasa reverse. And ito na yung papalit ko na LED light. Kakabit ko lang dito. So ito na. So ngayon, kakabit natin ulit ito. Ayan, ganito. Para mas lalo siyang maliwanag. Ayun. So twist lang ha. Yan. Tapos pag install, click naman. Yan. Saka ikakabit ulit yung sa wire niya. Ayun. Ganun din sa kabila. Tanggalin muna itong yung sa wire niya. Ayan. Mahirap pag isang kamay lang. Ayan. Natanggal na. Tapos ayan. So ito na. Sa niya mismo. Sa tape light. Tapos sa reverse. Ayan. LED na siya. Palitan naman natin yung sa ito namang sa park light. Ang pagpalit ng park light, yun yung accessible lang ng kamay, iisa lang. Tapos ito papalitan ko yung yan siya, meron siya rito sa gilid. Ayan. Medyo madilim. So madudukot na siya. Ayan. Tapos twist lang din. Pagka twist mo, ayan. Ayan. Kita na.
Ayun. Yun yung kulay puti. Ito siya. Ngayon, papalitan natin ng ito, yung na-install ko ng galing sa brake light. Yan. Ito na yung napalit ko. Kita nyo. Yan. Medyo may kasikipan sa kamay. Ito. Babalik ko. Up and down lang yung pagtanggal. Igutin lang siya. Ngayon, kakabit ko lang ulit siya. So, guys, ito yun siya. Dito ko kinuha yan. Tapos ito yung sa kabila niya. Ito yung dati. Ayan. Isang kamay lang siya. Dapat maliit lang yung kamay. Kasi mahirap talaga yung access niyan. Ayan. Ayan. Ayun. Naka-twist lang. Yan siya. Naka-install na. So, ganun din guys sa kabila. Ito pagpalit nito. Dito lang din yan. Ngayon, this side medyo mahirap. Gawan muna natin ng paraan. Yan, since may battery siya. So, hanapan natin ng paraan kung saan siya pwedeng hugutin. Pero ganun lang din yung way ng pagtanggal. Twist lang din siya. Tapos, saka hugot, saka balik. Ganun lang din pagka-install. Yun lang. Maraming salamat. So, na-installan natin yung park light. Yung sa doom, sa map, reverse, saka sa plate light. So, yan lang mga ka-FD. Yung ano natin, update natin sa pagpalit ng mga LED from stocks. Okay, thank you. Hi guys, dito naman tayo papalitan natin yung ilaw sa trunk line, sa trunk side. Yan. Ngayon, ito ano mo lang to using this screwdriver, flat screw. Ayan, slide lang siya, tapos ayun. Yan na yung trunk line. So since na mainit siya, so kailangan natin ng clutch, tapos saka natin palitan. So ito yung papalit natin dito sa trunk line na to. So see that, spot the difference guys. Tanggalin muna natin yan gamit itong basahan. Ayan. Mainit siya. Pwede natin tanggalin to. Dalawang option natin. Tanggalin. Yan. Slide lang. Yan. Yun. So guys, ganito. Yan. Tinanggal ko lang. Yan. Saka pwede pa natin linisin siya using wire brush. Yung toothbrush. Yan. So, linisin muna natin gamit tong brush na to. Saka natin tanggalin. Pag tanggal nito guys,
hilahin lang natin. Yan. Saka natin i-replace itong dead light. Pero linisin muna natin. Ayan. Since na nilinis ko na para mag ano siya ng contacts, saka natin ilagay itong lead na to. I-insert lang natin ganyan, pasok. So ito na, ano lang, slide side, or then balik lang sa kabila. Ngayon pagte-test muna para sure tayo nagana. Siyempre kabit muna natin bago natin connect muna natin to sa wire. Ito, kabit muna natin. Okay, so yan, kabit muna natin pa. Yan, yan na yung lead lights. So yan ang paglalagay. So pagbalik nyan, gano'n na natin. So, kita naman maliwanag compared to the stock. Yan. So pagbalik, yan lang. Tignan mo ito, dito ako nagbukas kanina. Ano ko lang, using a flat screw, pinipress ko lang to para lumabas. Ito yung naglalak sa kanya sa loob. Yan. Yun. Ayan na. Ayan lang. Napakasimpleng pang bulb to lead lights. Ito sa trunk. Yan. Thank you.